So magandang araw po sa ating lahat at uh, pati na rin po sa ating mga kapwa-kapwa merjan. Uh, magandang araw po sa inyong lahat guys at uh, pati na rin po sa aking mga uh, bagong subscriber dito po sa emperor vlog. Uh, magandang araw po sa inyong lahat guys at uh, maraming salamat din po sa inyong suporta dito po sa aking channel. Ayan uh, po at uh, shoutout nga pala kay... Uh, magbubukid vlog isang uh, kapwa po natin ka farmer uh, at nagtatanong po siya sa atin guys kung ano daw yung uh, full year fertilizer na ginagamit natin dito sa aming tanim so bali sasagutin po natin yan guys ngayon at uh, bali usap usap muna tayo dito sa aming tanim ano So kung makikita nyo po dito guys ay meron po kami ditong tanim na medyo maliit pa. So sa baba nyan ay, meron po tayong uh, pinagharbisan po sa ngayon. Yan yung nandyan po sa baba guys yan po yung pinagharbisan po namin sa ngayon. Uh, yung status po ng kanyang pagbigay po ng bunga sa ngayon po ay uh, okay naman po. Uh, medyo marami po yung uh, bunga dyan kaya lang po ay hindi na po natin ganong mapalaki yung uh, kanyang bunga dahil kulang na po tayo dito sa tubig kaya ang ginagawa po namin dito guys alimbawa po sa ngayon ay uh, dito, po sa, dito po kami nagdidilig sa aming uh, medyo maliit pa na tanim tapos kinabukasan po ay Ah, uh, ando naman po kami sa uh, pinagharbisan po namin sa ngayon yung nang po sa baba. Yan din naman po yung ah uh, namin para ah uh, tuloy-tuloy lang po yung pagdilig natin. Kaya lang ah uh, halimbawa po itong bagong tanim, pag nagdidilig po kami nito ngayon, kinabukasan po ay hindi po siya ma-diligan ng purong tubig kaya kinabukasan po ay nadadaan po siya yung kanya pong lupa ay natutuyo dahil doon naman po kami sa baba nagdidilig dahil dito po sa amin guys ay kulang na po kami dito sa tubig yan kaya yan lang po yung ginagawa namin dito habang hintay po kami dito ng ulan Uh, yan na po yung ginagawa namin para madiligan po namin yung aming tanim dahil yung nandun po sa babagas ay marami po yung kanyang bunga sayang po kapag uh, hinintuan po natin yan sa pag-alaga dahil sa tingin po namin dyan ay uh, kaya pa na uh, mapalaki natin yung bunga kapag uh, meron pong ulan kaya yan, tuloy-tuloy lang po kami sa pagdidilig yan at pati na rin po sa pagkontrol po ng mga insekto. Ayan. So, dito po guys, kung makikita nyo po dito sa aming single row na tanim. Uh, ngayon lang po tayo dito nakapag-update guys. Gawa po nang lagi po kaming busy sa pagdidilig. So, sa ngayon po ay uh, meron po tayong time na gumawa ng video kaya ito po dahil sa ngayon po ay naghihintay po kami ng uh, kasamahan po namin dito na magdidilig po sa ngayon ayan so dito guys kung makikita nyo po ay uh, dalawa po yung butas dito sa aming plastic molds ayan merong butas po sa uh, pinagtataniman po ng pinakamina puno Meron din pong butas dito sa bandang taas. Dahil pag transplant po namin dito guys ay uh, hindi na po ito na daanan ng pag uulan. Kaya dito po ay uh, dalawa po yung butas na uh, ginagawa po namin dito sa plas plastic mulch para pag nagdidilig po kami guys ay andito po sa butas na bandang taas dyan po namin pinapadaan yung dinidilig namin at pati na rin po kapag naglagay po kami ng pampataba dahil sa ngayon po ay medyo mainit po yung pampataba po na ilagay natin sa puno kapag um, medyo mainit din po yung ating panahon kaya yan po yung purpose namin dito guys kung bakit ganyan po yung butas namin dito sa aming plastic molds at para din po guys na yung lupa po dito sa pinakapuno po ng ating tanim ay uh, hindi po mapupunta sa pinakaibaba. Ayan. So, dun po sa uh, nagtutunong po sa atin guys sa ating fuller fertilizer, uh, ganito po. Uh, kapag ganito na po yung aming tanim guys na medyo ah uh, maliit pa yung bunga niya dito sa baba. Ang uh, ginagamit po namin dyan na foliar fertilizer ay itong ah uh, crop giant na 15-15-30. So, ayan guys. Kung makikita nyo po yung first number niya ay ah uh, 15. Ayan. Yan po yung nitrogen guys. Makakatulong po yan sa ating tanim sa ah uh, kanyang paglaki tapos itong pangalawang 15 po guys yan po yung uh, postpurus yan po yung magagamit sa ating tanim guys uh, makakatulong uh, po yan sa uh, kanyang uh, pagpalawak po ng kanyang ugat dito sa lupa ayan makakatulong po yan sa ating tanim uh, at yung 30% po guys yung pinakahuli na number niya yan po ay makakatulong po yan sa ating tanim sa uh, pagpapalaki po ng uh, bunga dito po sa ating tanim. Kaya sa ganitong edad guys dito sa aming tanim. Ang ginagamit po namin dito ay uh, crop giant na 15-15-30. Meron po siyang 15% na nitrogen. Uh, at meron din po siyang 15% na ah uh, phosphorus at saka 30% na ah uh, potassium susa so, nagtatanong po sa atin dyan, ah uh, yan po yung ginagamit namin dito sa aming tanim kapag ganito pa lang na medyo maliit pa yung bunga niya dito sa pinaka first wine niya na branch ayan Dito guys, ah, kadalasan po namin yan na ginagamit dito sa aming atsal. Pag ganito. Yan, pero pag hindi pa po siya nagkakaroon ng bunga guys, dito sa kanyang ah, pinaka first wine na branch. Ang ah, ginagamit po namin dun ay ah, triple ah, twenty. Triple o kaya yung triple 19. Uh, grow more pa din. I mean, crop giant. Dahil dito po sa full fertilizer guys, ay marami po tayo dito na mabibili. Na full year fertilizer. Uh, gaya po nito guys, mayroon din po tayong mabibili nito ng uh, grow more na 15-15-30. At mayroon din pong ganito na crop giant kaya kayo na po ang bahala guys kung ano nyo ano po yung gagamitin nyo dun sa inyong uh, atsal dahil nakadepende na po yan sa atin kung ano yung gagamitin natin pero dito sa amin guys ang uh, nagamit po namin dito uh, kadalasan ay ito lang po pag ganito ay 15, 15, 30 pag meron po Uh, wala pa siyang bunga ay triple po yung ginagamit namin. Yan na po guys. Yung foliar fertilizer na uh, ginagamit po namin dito. Dito sa aming tanim guys, maganda naman yung kanyang dahon. Kaya lang po yung kanya po mga bunga ay hindi na po ganong uh, lumalaki ayan ito guys 3 uh, weeks po nito o kaya 2 weeks ah uh, makapag harvest na po kami nito ng first harvest pero kung titingnan po natin yung pinaka ah uh, first wine nya na bunga ay medyo maliit pa din ayan Dito po sa amin guys ay nasa uh, dalawang lata po ito ng Imperial uh, sa Hindi po nakasubaybay dito po sa aking channel guys. Ang variety po nitong aming tanim ay Imperial uh, Ipuan ng Swiss. So ayan. Ganon din po yung pinagharbisan po namin dyan sa baba guys ay uh, same lang po ito ng variety na ginatanim namin dito. Ayan. So, dito guys, itong bagong tanim po namin dito ay meron po ito mga blossom in rat. Ayan. Dahil sa mainit na po ngayon, uh, hindi po maiwasan guys na lumalabas po yung uh, ganun uri po ng uh, sira ng ating uh, tanim. Yung kanya pong bunga ay nakakaroon po ng Uh, blusong inrat dahil uh, yun kulang na po siya sa tubig kahit uh, maglagay pa tayo dito ng calcium dun sa ating pampataba na pinapadaan po natin dito sa puno at kahit mag-spray pa po tayo dito sa dahon nitong ating tanim ng calcium uh, lumalabas pa rin yung ah uh, calcium deficiency. Yan po yung blossom end rot guys. Hindi po yan maiwasan kapag medyo mainit po yung ating panahon. Pero pag uh, bumabalik na po yung uh, panahon natin sa normal guys ay mawawala po itong mga blossom end rot. Uh, last year po ay uh, meron po kaming tanim na at salgaya po ngayon. Ah, nakakaroon po siya guys ng blossom in rot sa ganitong edad na malapit na po siya na ah, pinagharbis, mapagharbisan. Yung tanim po namin last year guys, yung blossom in rot po ay hanggang second harvest lang po yun na ah, wawala na po siya. Dahil hindi po katulad ngayon yung init ng panahon na ah, medyo mahaba na po. Pero ngayon ay dahil uh, hanggang ngayon ay mainit pa rin. Uh, hindi po yan maiwasan na meron po tayong sira-sira uh, na mga bunga dito sa ating tanim. Uh, Tiis-tiis lang po tayo guys dahil pag meron naman pong ulan ay uh, mawawala naman po yung mga ganong uh, sira dito sa bunga nitong ating tanim. Dito po sa amin guys, ang presyo po ng uh, atsal dito sa amin ay nasa 80 per kilo na lang yung bili. dun po sa big, yan po yung uh, bili ng buyer po namin. Dito sa uh, bunga po na pinagharbest natin na medyo malaki, yan yun po yung binibili ng buyer namin guys ng uh, 80 per kilo. Pero sa ngayon po ay dahil mahirapan na po tayo sa pagpalaki ng bunga ay ayun, mababa po yung presyo nitong ah, bunga nitong ating tanim kapag nag-harvest na po tayo. So yan lang po muna sa ngayon guys. Sa nagtatanong po sa atin sa Foliar Fertilizer, yun lang po yung ginagamit namin. Sa ganitong edad po ay uh, 15-15-30. So kung makikita nyo po dito guys ay mayroon po siyang uh, tatlong number po dito sa uh, Foliar Fertilizer na ito. Yung first number niya guys ito po yung uh, nitrogen. Uh, mag- Makakatulong po ito sa ating tanim sa kanyang paglaki At itong pangalawa po na uh, 15 Ito po yung uh, Magagamit po sa ating tanim sa kanya pong uh, Pagpalawak ng kanyang ugat dito sa lupa pagmalawak malawak yung ugat guys uh, Mabilis po siya na makasip-sip ng uh, Mataba dito sa lupa Yung mga organic po dito sa lupa natin yung ugat po yung sumisipsip po dun, dun sa lupa kaya magagamit po itong uh, 15% na nandito po sa gitna, ito po yung uh, posporos so dahil po ay meron na po itong uh, bunga, itong tanim po namin sa ngayon, meron po siyang uh, 30% na uh, potassium, yan po yung magagamit sa ating tanim sa kanya pong ah uh, pagpalaki ng kanya-pong mga bunga. Yan. Ito po yung ginagamit namin guys dito po sa aming tanim. So yan lang po muna sa ngayon dahil meron na po kaming uh, amin, meron na pong dito yung uh, kasama po namin dito na magdidilig po sa ngayon. Kaya yan lang po muna sa ngayon guys. Maraming salamat po sa panonood nyo. Kung hindi po po kayo naka-subscribe dito po sa ating channel, uh, mag-subscribe na po kayo dahil meron po tayong, uh, I mean marami po po tayong gagawin guys tungkol po sa pag-alaga po nitong atsal. Kaya na po guys maraming salamat po sa panunod nyo at happy farming po sa ating lahat.